Ngayon mga kapatid, ganito sa atin inilalarawan ng banal na Quran, ganito sa atin inilalarawan ng banal na Quran ang impyerno. Upang sa ganon ay magkaroon tayo ng takot. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara." Katotohanan ang mga hindi sumampalataya sa aming ayat, mga kapahayagan, katibayan, aral, tanda at iba pa, sila ay aming susunugin sa apoy. Sila ay susunugin sa apoy. Ibig sabihin sa impyerno, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab. At sa bawat sandali na ang kanilang mga balat ay malimit na nalilitsyon ng ganap. Sa tuwing ang kanilang mga balat ay nalilitsyon, nasusunog ng ganap, ito ay aming papalitan ng panibagong balat at sariwang balat upang kanilang matikman ang kaparusahan. So ganito yung paglalarawan ni Allah sa impyerno, sa kaparusahan sa impyerno, na kung saan bawat sandali na naaagnasukay, nasusunog yung balat ng mga tao sa impyerno, papalitan yan ni Allah ng panibagong balat at sariwang balat. Bakit? Adab, upang sa ganun ay ipatikim na naman at dagdagan sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kaparusahan ni Allah. Susunugin na naman ulit. At pag masunog yun, papalitan na naman ulit ng panibagong balat at susunugin naman hanggang sa magpakailanman. Yun ang nangyayari sa mga tao na makakapasok ng impyerno na walang pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ganyan mga kapatid yung tunay na impyerno. Hindi yung impyerno na pagkakaunawa ng iba. Mayroong iba sa mga sekta mga kapatid, iba yung pagkakaunawa nila sa impyerno. Ang pagkakaunawa nila sa impyerno ay ganito: kapag ang tao, mabuti yung kanyang pag-uugali, mabuti yung kanyang gawain nung siya'y nabubuhay pa sa mundo, nagpakabuti siya, bibigyan sa kanya, gagawaran siya ng Diyos ng eternal life, walang hanggang buhay. Gagawaran siya ng Diyos ng eternal life. Pero yung taong nagpakasama, hindi sumamba, hindi sumunod sa kautusan ng Diyos, kaya masamang tao nung siya nabubuhay pa sa mundo, ang kanyang kaparusahan lang ay hindi siya bubuhayin. Yun lang yung kaparusahan niya. Kasi ganito yung pagkakaunawa nila sa Diyos . Masyado silang sumubra sa pag-asa, sa awa ng Diyos. Sabi nila, paano ang Diyos na maawain, paano niya paparusahan yung tao sa impyerno? So imposible yun. Ayon sa kanila, imposible daw yun kasi ang Diyos ay maawain, mahabagin. So hindi ganun ang paniniwala natin sa Islam. Tayo naniniwala tayo na napakamaawain ni Allah at napakamahabagin. Siya yung pinakamaawain at ang pinakamahabagin. Pero hindi natin kakalimutan na once na si Allah ang magalit, walang kasing galit si Allah subhanahu wa ta'ala. Once na si Allah ay magparusa, walang makakapantay sa kaparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Sabihin mo ya Rasulullah sa aking mga alipin na ako ang mapagpatawad. Ghafur, mapagpatawad, rahim, at ang pinakamaawain, ang maawain. Wa anna adhabi huwal adhabul alim. At katotohanan na ang aking kaparusahan, ito yung pinakamatinding kaparusahan. So dalawa doon, pag-asa sa awa ni Allah at takot sa galit ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga taong ito na sinabi nila na ang kaparusahan ng taong hindi susunod sa Diyos ay hindi lang siya bubuhayin, ay umasa lang sila sa awa ni Allah at hindi sila natakot sa galit ni Allah subhanahu wa ta'ala, galit ng Diyos. Kaya sinabi nila, mali yung pagkakaunawa nila sa impyerno. Sinabi nila na imposible na ang sa kabila ng pagkamaawain ng Diyos ay paparusahan niya ang mga tao sa impyerno. So imposible daw yun ayon sa kanila. Pero hindi ganun mga kapatid.
Kasi kung ganun lang din mga kapatid, subhanallah, marami ang magiging suwail. Ha? Marami na nga yung nagiging masama na naririnig na nila yung impyerno eh. Di ba? Naririnig na nila yung impyerno, apoy, naglalagablab na apoy sa impyerno, pero patuloy pa rin sila sa pagiging masama. Ano pa kaya kung mas mababa pa doon yung marinig nila na kaparusahan, hindi lang sila bubuhayin? Nakuha niyo mga kapatid? Nakuha ninyo? May kaibahan ba yon? Malaki yung kaibahan nun. Kasi sa Yawmul Qiyamah, bubuhay ni Allah ang lahat at kanyang bibigyan ng hukum, kanyang bibigyan ng hustisya ang lahat. Pati yung mga hayop bibigyan niya ng hustisya. Ano pa kaya yung mga tao? Ano pa kaya yung mga jin? Pero pagkatapos magbigay ng hustisya, magbigay ng hukum si Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga hayop ay mawawala at maisasama sa lupa. At mananatili ang mga jin at mga tao. Bakit? Kung sino yung makakapasok ng paraiso, makakapasok ng paraiso. Kung sino man yung nahatulan na makapasok ng impyerno, papapasokin ng impyerno. At yung mga taong walang pananampalataya na nahatulan na makapasok ng impyerno, sasabihin nila, وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. Sa araw na yan, sinabi ni Allah, وَيَقُولُ الْكَافِرُ, sasabihin ng walang pananampalataya, Ya laitani kuntu turaba, sana ay naging lupa na rin ako. Sana ay naging lupa na lang ako. Kasi makikita niya yung mga hayop na nagiging lupa, hindi na sila paparusahan ni Allah. Wala nang, kumbagay wala na. Pero siya, kafir, walang pananampalataya, mananatili sa kaniyang katawan, sa kaniyang kaluluwa, at paparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. So, kung gano'n yung pagkakaunawa sa impyerno, kaparusahan ni Allah na hindi lang siya bubuhayin, marami magiging masama. Pero sa Islam mga kapatid, ganito ang pagkakalarawan, ganito inilarawan ng Islam ang kaparusahan sa impyerno. Hindi tayo magsasalita patungkol sa kaparusahan sa impyerno maliban na lamang kung ano yung nasabi sa Quran, kung ano yung naipangaral sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi tayo magsasalita sa pamamagitan ng haka-haka. Kasi yung mga tao nagsalita ng mga yan, marami pa yung iba. Yung iba nagsasabi na yung mga mabubuti ay bubuhayin ni Allah, bubuhayin daw ng Diyos, at sila ay makakapunta, yung kanilang kaluluwa ay makakapunta sa mga tao. Pero yung mga nagpakasama, mapupunta daw yun sa mga hayop. Marami pa yung mga haka-haka, mga katuruan, mga paniniwala na wala talaga sa totoong katuruan ng mga propeta. Kaya tayo sa Islam, dalawa lang ang hapilin sa atin ng propeta, Quran at Sunnah. Ibig sabihin, diyan lang natin ibabasi ang lahat ng aspeto ng pagsamba natin, lahat ng pinaniniwala natin, diyan lang natin ibabasi. Kung diyan lang tayo magbabasi, hindi tayo maliligaw kailanman. Bakit tayo naliligaw? Nagbabasi tayo sa mga haka-haka na hindi natin alam kung mula saan yung mga salita na yan. Nagbabasi tayo sa mga paniniwala ng mga pamahiin. Nagbabasi tayo sa mga paniniwala sa mga salita ng mga matatanda na hindi natin alam kung kanino nang galing, kung gaano katotoo. Nagbabasi tayo sa mga panaginip. Kaya nga, dahil sa mga basi-basi na mga yan, marami nang nag-aangkin sa mundo. Marami nang nag-aangkin sa mundo, sinasabi na sa kanya na daw yung mundo. Kasi siya daw yung appointed son of the God, siya daw yung pinili ng Diyos. Napakarami, hindi lang, dito lang sa Pilipinas, napakarami mga tao na nag-aangkin ng pagiging appointed son of God. Nag-aangkin ng pagkapropeta. Nag-aangkin ng, subhanallah, nag-aangkin ng mga ganito. Dahil sa nakakapanaginip sila, iwan ko kung hanggang saan nila kinukuha ng mga basyan. Kaya swerte tayo sa Islam dahil hindi tayo nawawala, nahihiwalay sa katuruan ng mga propeta as long as pinanghahawakan natin ang habilin sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang Quran
at ang totoong katuruan ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya ganito natin pinaniniwala ng mga bagay na hindi natin nakikita. Lalong-lalo na sa paniniwala sa Jannah, paraiso at saka sa imperno na kung saan hindi natin nakikita. Dito lang talaga tayo magbabase sa kitab at saka sa katuruan ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So ganito, kaya yung taong maniniwala sa imperno, maniniwala sa mga salita ni Allah subhanahu wa ta'ala, matatakot din siya na magkasala. Kasi alam niya pinaniniwalaan niya. Doon lang mga kapatid, yung paglalarawan ng Islam kung paano paparusahan yung tao na makakapasok ng imperno, napakasakit na mga kapatid. Nakakatakot na mga kapatid. Biruin mo yung mga kapatid. Yung balat sa tuwing ito ay natutunaw dahil sa pagsunog sa kanya sa apoy ng imperno, papalitan niya ng panibagong balat at saka susunugin naman. Susunugin naman ulit. Take note na yung balat natin ay hindi katulad ng balat ng mga tao na makakapasok ng imperno. Kasi kung balat lang dito sa mundo, malipis lang yan. Pero nabanggit sa kitab na yung mga tao na makakapasok ng imperno, pakakapalin ng ilang times, ilang ulit. Pakakapalin ni Allah ang kanyang balat. Bakit? Upang sa ganun ay mas malaking balat yung masusunog sa kanya.